Narito na ang programang One Nutrition, One Nation. Talakayan at balitaang pangnutrisyon at pangkalusugan ng bayan. Napapakinggan tuwing Miyerkules, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa bilang ito. Narito ang inyong kaibigan at katuwang sa nutrition, si National Nutrition Council Executive Director, Assistant Secretary Bernie Flores. Magandang hapon mga kanutrisyon! Isang oras na naman na puno ng impormasyon tungkol sa wastong nutrisyon ang hatid sa inyo ng One Nutrition, One Nation. Ako po si Jovie Raval, pansamantalang humahalili kay ASEC Bernie Flores ng National Nutrition Council. Mga kanutrisyon, meron ba sa inyong walang ginawa kung hindi kumain sa tuwing naii-stress? Yung parang napakarami ninyong cravings, mapa-tsokolate man yan, chicherya o kung ano-ano man. So karamihan nga ay sinasabi pa na hindi daw sila makagawa ng kanilang trabaho kung hindi sila kumakain. O kaya naman pag naiwan ng boyfriend o girlfriend, yun, kakain ng kung ano-anong comfort foods. So bakit kaya may mga taong hindi mapigilan ang stress eating? So anong masamang dulot nito sa ating kalusugan? So lahat po yan ipapaliwanag sa atin ng ating resource person na si Dr. Kathryn Natalie Tan, medical specialist po siya sa Admission Crisis Intervention Service ng National Center for Mental Health. Makikipagkwentuhan din tayo mamaya kay Dr. Rowena Galpo, ang City Nutrition Action Officer at City Health Officer ng Baguio City. Isa po sa ating mga first-year Crown Maintenance Awardee sa taong 2016. At ibabahagi po niya sa atin ang kanilang good nutrition practices na naging susi sa kanilang tagumpay. At hindi kompleto ang ating episode kung walang ating nutritious news feature at recipe of the week. Kaya naman makakasama ko rin mamaya ang natatanging One Nutrition Reporter at Recipe Queen na si Miss Malu Enteria. Diyan lamang po kayo kasi sit back and relax at magbabalik ang One Nutrition, One Nation. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't bang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. One Nutrition, One Nation. At nagbabalik po ang One Nutrition, One Nation. Anong good news mo para sa amin ngayong hapon, One Nutrition Reporter Malu? Magandang hapon, Miss Jovie. Kamakailan ay nagsagawa ang Department of Health o DOH kasama ang World Vision Development Foundation ng Breastfeeding Caravan sa isang mall sa Quezon City bilang parte ng programang Mother Baby Friendly Philippines o MBFP. Noong nakaraang taon, nagkaisa ang DOH at World Vision Development Foundation para sa programang Mother Baby Friendly Philippines upang mapaigting ang implementasyon ng Executive Order 51 o the Philippine Milk Code of 1986 at ang Republic Act 10028 o Expanded Breastfeeding Promotion Act of 2009. Bilang parte ng Mother Baby Friendly Philippines, ngayong 2018 ay magsasagawa ang DOH at World Vision ng mga breastfeeding caravan sa mga mall at universidad sa bansa upang mapataas ang kamalayan ng mga Pilipino sa kahalagahan ng exclusive breastfeeding at sa mga batas na kaugnay ng Infant and Young Child Feeding o IYCF. Dagdag pa riyan, layunin din ng DOH na mamonitor kung sumusunod ba o hindi ang iba't ibang establishments sa Executive Order 51 at sa Republic Act 10028. Sa nasabing breastfeeding caravan, ang mga kinatawan ng DOH ay nagbigay ng mga lecture tungkol sa mga benepisyo ng exclusive breastfeeding at sa mga probisyon ng EO 51 at ng Republic Act 10028. Nagbigay din ng orientation ng DOH tungkol sa reporting system na ginagamit sa pagmonitor ng pagsunod at
paglabag sa mga nasabing batas. Meron ding mga kinatawan mula sa World Vision na nagbigay ng kanilang advocacy testimonies upang itaguyod ang breastfeeding sa bansa. Maliban sa mga lecture at orientation, mayroon ding mga interactive booth sa Breastfeeding Caravan. Isa sa mga booth na ito ay nagbigay ng pagkakataon sa mga kalahok na mag-report ng mga nakita nilang pagsunod at hindi pagsunod sa Milk Code o Executive Order 51 at sa Republic Act 10028. Inaanyayahan din ng DOH ang publiko na mag-monitor at mag-report ng mga nakikita nilang paglabag sa nasabing mga batas para sa tuluyang pagpapaigting nito. Sa darating na Hunyo, isasagawa naman ng DOH at World Vision ang breastfeeding caravan sa Cebu at Davao upang patuloy na protektahan, itaguyod, at suportahan ang breastfeeding sa bansa. Yan, Miss Jovie, ang aking dalang balita. Maraming salamat, One Nutrition Reporter Malu. Nakakatuwang marinig na patuloy ang pagsasagawa ng mga programs na isulong ang wastong nutrisyon sa first 1,000 days, lalong-lalo na ang eksklusibong pagpapasuso. Na alam naman natin, kasi pag sinabi nating eksklusibo, dun sa unang 6 na buwan, walang ibang pagkain o kahit tubig ang ibibigay sa baby, breast milk lamang. Kaya mga kanutrisyon, dumalo rin po kayo sa breastfeeding caravan at kung may makita kayo mga lumalabag sa milk code, huwag na kayong mag-atubiling i-report sa inyong health center or sa Department of Health. Huwag po kayong aalis at marami pa tayong pag-uusapan sa pagbabalik ng One Nutrition, One Nation. Ano ang pangatlong kumain, Mangmoy? Kumain number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Korek ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. One Nutrition, One Nation. Welcome back sa One Nutrition, One Nation. Mga kanutrisyon, ihanda na ninyo ang inyong mga sarili na matuto ng panibagong impormasyon tungkol sa wastong nutrisyon dahil technical segment na. Ayon sa kauna-unahang Asia Health Survey na isinagawa ng Reader's Digest at Nielsen Media Research noong 2007, mga Pilipino raw ang pinaka-stressed out sa buong Asia. Tinatayang 2 sa 5 Pilipino ang nagsabing apektado sila ng stress. At isa sa mga paraan na ginagawa ng mga Pilipino para harapin ang stress ay ang, syempre, kumain. Ano nga ba ang stress eating? Bakit isa ito sa mga karaniwang paraan para harapin ang stress? Ano yung masamang epekto nito sa ating kalusugan? Mapalad po tayo ngayong hapon at makakasama ko si Dr. Kathryn Natalie Tan, ang medical specialist po ng Admission Crisis Intervention Service ng National Center for Mental Health upang sagutin ang ating mga katanungan. Magandang hapon, Dr. Tan, at welcome po dito sa One Nutrition, One Nation. Hello, good afternoon. Ayan. Salamat po sa invite ninyo sa akin sa segment ninyo. Opo, Dr. Tan. Mabuti naman po at available po kayo. Gusto po nating pag-usapan ngayon, Dr. Tan, about stress, no? Stress eating. Pero bago Yes. po yan, ano ho ba ang stress at ano ang sanhi nito? Okay. Yung stress, actually, so ito yung mga, in general, sitwasyon na mabigat para sa atin. So, pwedeng tungkol sa pera or tungkol sa challenges natin sa buhay. Pero gusto ko lang din i-add po na ang stress hindi naman masama per se. Kasi ang stress, yun ang nakakatulong sa atin na maghanap ng solusyon. Nababuild yung tinatawag nating grit
or yung kapasidad natin na kakayanin natin yung mga problema natin sa buhay. Bukod doon, yung stress din, nagtuturo sa atin yung mga lessons in life, diba? Yung problema lang nga, pag ang stress ay patuloy-tuloy na e-expose sa isang tao. So yung amount at yung intensity ng stress, yun yung nagkakaproblema tayo sa stress na to. Pero tungkol naman sa sinasabi natin yung stress eating or yung isang term na ginagamit ay emotional eating. So yung emotional eating, ito yung pag-practice ng isang tao na kung halimbawa may sitwasyon na mabigat or emotionally laden siya, yung response niya sa sa ganitong uri ng stress, siya ay napapakain lalo ng large quantities ng pagkain. Yung madami siyang kinakain. Tendency nga, preference pa niya yung mga calorie laden, yung mga fatty, sugary, rich food. So ito ay more of response niya sa feeling kaysa response niya sa gutom o sa hunger. So, doktora, ano naman po ang masamang dulot ng stress eating? Well, yung stress eating in general naman, kung halimbawa patuloy-tuloy ito nangyayari, first of all, lalo tayong tataba. At hindi maganda yon in general form sa ating katawan. Bukod sa nakaka-affect sa puso, sa blood vessels, sa nerves, pwede rin siya na mag-lead to chronic illnesses katulad ng diabetes, hypertension, or liver problems. So, kung halimbawa fatty ang preference ng pagkain, pwedeng fatty liver, or tumataas yung cholesterol leading to blockage ng mga arteries, pwede siya ma-stroke or ma-heart attack. Bukod doon, pwedeng may increase of levels of yung sodium sodium is asin. So pag mataas ang asin sa katawan natin, nangyayari ay lalo tayong nagkakaroon ng hypertension. Pwedeng tumaas yung blood pressure. So maraming effect nangyayari. Doktora, ano ho ba ang nagtitrigger? Paano ito nag-uumpisa na idadaan sa pagkain kapag may pinagdadaanan? Yeah. Well, actually kasi yung pagkain, hindi lamang siyang pagkain. Actually, may nare-release siyang tinatawag natin parang opioid. Parang pleasurable ang experience pag tayo ay kumakain, lalo na yung mga itong calorie-laden food. So kung halimbawa nasa stress tayo, naghahanap tayo ng comfort, yung comfort na nga na sinisik ng isang tao na nag-emotional eating ay yung pagkain na calorie-laden pa. So nangyayari, nare-release yung opioid, so parang nakukuha niya yung feel of pleasure. So pag yun yung parang pinaka-response niya sa stress. Pero pwede rin na dahil hindi siya aware sa ginagawa niya. So halimbawa, hindi siya aware na stress siya. Kasi sometimes parang yung nandun yung stress, nandun yung nararamdaman niya, pero hindi niya na-identify, ito pala ang response ko sa stress. Nagiging automatic para sa kanya na kung ano man pagkain na sa harap niya, yun ang kakainin niya. Whether mag-start tayo sa peanuts, kung chocolate, minsan nag-chip, tapos hindi nabibilang gaano kadami nakakain niya. Bukod doon, meron din na mga tao, pag hindi nila kaya i-tolerate yung mga nararamdaman nila in response to stress. So, halimbawa, imbis na acknowledge na normal naman yung nararamdaman ko sa sitwasyon na to, or sige, kakayanin ko yung nararamdaman ko, or maghanap ng ibang paraan para mag-cope sa kanyang problema, nilalabas niya sa pagkain. And then, other cases naman po, this is ironic kasi yung iba nagsa-stress eat dahil ayaw nila katawan nila. Parang gusto man nilang pumayat, pero yung nangyayari dahil sa mga effort nila na yung calorie restriction or yung
dysfunctional body images instead of sila ay pumipili ng mga more nutritious foods like fruits and vegetables. Yung nangyayari, nag-binge eat na lang sila pag halimbawa nag-starvation sila. And then to the point na gutom na siya, study show pag nag-starvation tayo, the first food makikita natin na calorie-laden, tendency doon tayo na-attract. So instead of napipili siya ng nutritious food, less calorie-laden food, napupunta siya sa mga sugary, fatty, rich foods. And then aside from that, sometimes po, pag tayo ay sobrang pagod o sobrang gutom, sometimes, I don't know, Ma'am Jovie, kung napapansin ninyo na, halimbawa, sobrang antok kayo. Hindi ninyo nare-register, antok ako, kulang ako sa tulog, pagod ako. Parang ang nare-register ay gutom. Kasi parang coping ng katawan na, I need fuel to keep on moving. Pero the problem is, pag nagkain ka na, all those calories, minsan ma-realize mo, ay, antok na pala ako. So actually, study show nga pag kulang tayo sa tulog, tendency natin mag-overeat din. So talaga dapat na, so doktora, dapat ilang hours of sleep every day? Well, hindi naman siya fixed kasi the belief is 8. Pero kahit 6 or 7 pwede na as long as pag-gising ninyo, you feel refreshed. Tapos yung tuloy-tuloy yung pagtulog ninyo, yung restful sleep siya. So naman, not necessarily pag 8 hours naman siya. Yes. May iba pa po bang dahilan bakit nag-i-stress eating? Yung isa din na mention ko na may mga tao, ang pinaka-pleasure, yung source of pleasure nila is food. So kung halimbawa may problema sila, gusto nila na i-comfort yung sarili nila, hahanapin nila yung mga pagkain. Kasi yung pagkain, nagre-release din sila ng, tinatawag nila parang opioids. Opioids na nakukuha din natin sa mga drugs. Actually, there are a lot of forms of addiction. And syempre, there's like illegal and legal addiction. Pero this is one form of addiction, pwedeng na detrimental or masama sa ating katawan. Na yun, parang using food as pleasure, tapos yun ang sinisik niya yung pleasure dahil siya ay nagkakaroon ng problema. Kasi normally, merong part ng ating brain na kinokontrol yung appetite. So, Yes, pag emotional eating, anong nangyayari dun sa ating normal appetite control? Well, yung emotional eating, kumakain siya in response kanyang emotion. Hindi yung kumakain siya in response to hunger. Yun yung pagkakaiba niya. So kahit busog na, kung na-stress, kain pa rin ng kain. Or kahit hindi siya gutom, pero nagkaroon siya ng problema, kakain siya. At yung pagkain naman niya, yung tsokolate, ice cream, chicharon. Yung mga napakasarap pero bawal. Doktora, pero in moderation dapat. Yung masarap. Yoko. Doktora, meron pang pagkakaiba yung emotional eating pag lalaki o babae? Kasi usually pag babae na stress, nagsha-shopping or nagpapagupit ng buhok, nag-i-spa. Pag lalaki usually umiinom. Is it also part of emotional drinking din ba yun? Yes, it's actually pwedeng it's a coping mechanism. Pero kung halimbawa siya ay naging dependent sa alak or naging addictive siya sa alak, it would punta siya sa mas malaking problema. Actually, marami tayong nakikitang mga pasyente natin or mga kasama natin sa buhay, napapainom ng alak, napapadroga. Siyempre, ang unang instinct ng mga tao, kasi lasinggero, pwede naman basta-basta itanggal yan o yung pagdadroga. Actually, nakakalimutan natin itanong, ano ba yung sitwasyon sa buhay niya? Kaya siya ay napapadroga o napapaalak. Kadalasan may sitwasyon na
parang kino-comfort niya yung sarili niya kasi may problema siya na matindi para sa kanya. So kadalasan magulo yung yung buhay nila o yung may problema sa relasyon sa loved one, 'di ba? Wala naman, sabi nga po ninyo, instinct ng mga lalaki, pag may problema ako, iinom ako ng alak. Wala naman tayo din nagsasabi na in celebration din, pero yung umaabot na nagiging mas malaking problema pag alam natin na may malaking problema yung isang taong to, leading to pag-iinom niya ng alak or pagiging addict niya sa drugs or even with food or even with, halimbawa, addiction sa social media. Kasi anything na sobra-sobra, hindi maganda naman talaga. Yun lang nga, may mga sitwasyon. Sa ngayon, may sinasabi natin legal o hindi. Pero anything too much, hindi talaga maganda yun. So in the case of yung emotional eating, doktora, kasi halimbawa, iniwan ka ng boyfriend. So, ito kakain ka ng mga paborito mo. Kailan masasabi na nagiging addiction siya? Well, nagiging addiction. Pag halimbawa, hindi affected na yung pagkakain niya, affected niya sa tingin ng sarili niya, paano yung pakikitungo niya sa ibang tao, affected na rin paano siya magtrabaho, paano siya mag-ayos ng sarili. Bukod doon, hindi niya matanggal yung problema niya. So kung halimbawa, matindi yung kain niya, hindi niya mababawasan. Kahit alam niya, affected na ang mga aspeto ko sa buhay. So ito ay whether ito ay pagkain, whether ito ay shopping. Kasi meron din yung gastos ng gastos, shopping ng shopping. Pero may utang na sa credit card. Nagagalit na ang pamilya kasi gastos ng gastos. Para sa kanya, hindi siya masaya pag hindi siya magagastos. So, examples na sinasabi ko na yung mga iba't ibang aspeto na affected siya. Pwede rin sa gambling, pwede rin sa pag-Facebook, pag-online. Pwede rin sa sa drugs. So, yung mga akala nga natin na hindi legal naman to, pero still pwede pa rin siya na magkaroon ng siya ay isang problema na affected yung tao at yung mga ibang tao sa paligid niya. So, kung halimbawa ginagamit nga ang pagkain para mapunan yung pagkukulang at yung pagkain ay pleasurable for them. Ano naman po, doktora, ang inyong maipapayo dun sa mga taong nakakaranas nga ng gumagawa ng emotional eating? Well, first of all, kailangan equip ang katawan natin para masanay sa mga stressful events. So, maganda na ipalakas natin yung katawan natin. So, nandun yung exercise. Sitting is the new smoking daw. Ang hirap to practice what I preach, no? Pero, bukod doon, huwag din natin hayaan na magugutom tayo. Although, yung may iba't ibang uri din ng ways of eating, yung mga diet, kasi there's such a thing as mga intermittent fasting. Pero kung halimbawa napapansin ninyo, tendency mo nag-emotional eat kayo, dapat i-identify din ninyo kung kayo ay nasa isang stressful event. So bago kayo mag-react sa stress, dapat aware kayo na papunta na kayo doon, naghahanap ka na ng ice cream. Diba? Tapos, kung halimbawa, gusto naman ninyo kumain ng ice cream or chicharon, sana in moderation, imbis na yung isang supot. Ninyo from yung imbis na kakainin ninyo from the gallon, pwede naman ilagay sa cup. Diba? But aside from that, wag din na yung laging lipas gutom. Kasi pag gutom na gutom tayo, instinct natin, pag naghanap tayo ng pagkain, yung calorie-laden food. Instead of yung mga mas nutritional food like mga fruits, mga vegetables. Diba? So wag natin iabot na
mababa ang blood sugar sa ating katawan kasi tendency nga maghahanap tayo ng calorie-laden food. Aside from that, yung sa mga stress, kung halimbawa may mga paraan para ma-deal ang halimbawa may problema kayo, not necessarily naman na kailangan kumain. Pwede naman meet up with a friend, makipag-usap sa kanya, halimbawa mag-exercise, mag-play ng sport, o gumawa ng hobby ninyo na para ma-relax kayo. Pero be aware sa iyong mga ginagawa para yun nga, alamin nyo ano yung pinapasok ninyo sa katawan ninyo o ginagawa ninyo sa katawan ninyo. Doktora, kung yung mga may kaibigan na napapansin na yung friend nila ay nag-emotional eating na or mga magulang, ano naman may papayo ninyo kung paano nila tutulungan yung emotional eater? Well, I think kailangan i-address yung pinaka-root ng problema, yung pinaka-sanhi ng problema. So ano ang nagpapa-stress sa loved one nila? So, halimbawa, may problema yung friend nila, pwedeng itanong, ano ba ang problema mo? So, sometimes kailangan makinig na lang. Kasi hindi naman lahat na humihingi ng comfort, humihingi ng payo. Ang hinahanap lamang nila ay may makikinig sa kanila. So be very careful about that. Be careful din na sa pagbigay din ng mga opinion. Kasi like halimbawa, kung ang isang tao ay nalulungkot, tapos kung halimbawa ang opinion ninyo ay ang babaw naman ng problema ninyo, iwasan din natin yun. Kasi iba naman ang response natin sa iba't ibang uri ng problema. Tapos aside from that, kung halimbawa hindi pa naman siya ready mag-open up, huwag din natin tulitin. Pero pwede natin i-remind siya na kung halimbawa mas open na siya na magbigay, magkwento, nandyan lamang kayo para makinig sa kanya. Diba? So, it's more of nagli-listen tayo kaysa nagbibigay tayo ng opinion or tinatawag natin unsolicited advice na natin. Yun. Lalo bang stress yun? Yung halimbawa, bakit ka ganyan? Ganyan. Yes. Diba? Lalong mag-wall up yung isang tao. Diba? Baka lalo pa siya lalong kumain. Yes. Okay lang kung magyaya. Tayo nakakain. Oo, barkada meal. Opo. Doktora, dun naman sa other end naman, nung sobrang kain, may mga tao naman kapag nai-stress sila, hindi naman sila makakain, walang gana. To the point na ilang meals na yung hindi nila nakakain. Meron din bang ganon, doktora? Actually, yes. Pero mas mag-e-explore kami na pwedeng concomitant, maybe may mental condition or maybe a physical condition. Kasi iba-iba yung uri ng stress. Iba-iba din yung category ng stress. Kasi kung halimbawa, i-google ko yung types of stress, iba-iba yung uri eh. Yung iba, ang basis ay ang yung pag-start or yung gaano ka frequent ang exposure sa stress. Yung iba tungkol sa yung the psyche of a person, yung mental, spiritual, physical. Yung iba naman tungkol sa tolerance niya sa stress. So there's no actual pinaka basic type of stress. Pero yung mga kung halimbawa may mga situation hindi kumakain, isang i-consider ko baka itong tao ay may a physical problem. So what if wala siyang gana, not necessarily na may actual problem, pero what if kunwari may tumor sa stomach or may problem sa gastrointestinal tract or may problem sa pwede rin sa brain kasi doon din nagko-control yung appetite or pwede rin na mental illness, depression can lead to poor appetite. Pwede rin yung yung anorexia
pwede rin doon. Or yung ibang cases, response to medication, to mga cancer patients taking mga chemotherapy dahil yung response nila sa gamot, tendency nila ayaw nilang kumain. So, maraming factors na pwede mag-lead to na ayaw niyang kumain na kailangan namin i-explore. Nabanggit nyo kanina, no, yung bulimia tsaka anorexia. Yes. Paki-explain naman tong dalawang eating disorders, doktora. Ito ay mga uri ng eating disorder. Hindi siya diet, fad diet. Okay. Anorexia basically, restriction of food siya. So, yung usually nakikita natin sa mga patients natin with anorexia, ang kanilang body weight is below normal. So, sometimes in pagbabae, hindi siya nagkakaroon ng menstruation dahil kulang na siya sa nutrition. So, usually, kailangan niya yung sense of control at yung that fear na siya ay very overweight pero hindi pala. So, parang very close siya to body dysmorphic disorder o yung isang uri ng sakit sa isip na ang tingin niya sa katawan niya ay hindi angkop sa realidad. So, kung siya ay napakapayat skin and bones na pero ang tingin pa rin sa sarili niya ay overweight, ayaw na niyang kumain. Bulimia naman, another form of food restriction or restriction sa pag-absorption ng food sa katawan. Ito naman ay tendency ng mga patients na ganito. Sila ay mag-binge eat or sila ay kakain ng madami. Pero yung tendency nila, isusuka nila, ilalabas nila. Pero another form din is gagamit sila ng laxative. Kakain na sila, gagamit sila ng mga tea or yung mga gamot para sila ay mapapa-CR. Ilalabas din nila yung kinain nila. Ilalabas din nila, yes po. Oo. So ano naman po yung mga dangers nitong dalawang klaseng eating disorders na ito? So yung eating disorders, kung halimbawa worst case scenario, so kung halimbawa wala nang pumapasok ng nutrition in the body, na-expend na lahat ng mga fat stores ng katawan, pag halimbawa kulang na ang fat store sa katawan, ang next na kainin ay ang protein na. So, makakain din yung muscle tissue ng isang tao na hindi kumakain. Tapos, mangyayari multi-organ failure. Kasi kung halimbawa, hindi sapat ang iron para dala ang oxygen sa blood sa different parts of the body. Hindi sapat ang electrolytes para mag-contract ang bawat muscle sa katawan. So that's pumping of the heart, movement of the blood. Halimbawa, lahat ng function sa brain kailangan niya ay yung energy from carbohydrates. So pag ang brain hindi na control, paano din yung mga muscles na para makontrol yung inspiration or expiration ng isang tao para kahit to breathe pa lang mabigat para sa kanya. Tapos kung kulang din ang nutrition, babagal din ang galaw ng kanyang gastrointestinal gut. Kasi there's nothing para siya igagalaw para ma-process ang mga food. Aside from that, pag kulang din yung nutrition all over the body, pwede sa liver, sa kidneys, kulang ang oxygen, generally, the body will die. And then, multi-organ failure lang po siya. There's yung parang less production of yung dugo. Hindi na siya makaka-produce ng yung enough blood cells para ma-accommodate yung buong katawan niya. So, eventually, it's gonna lead to death naman. Nako, napakadelikado rin pala kung Yes, hindi naagapan. Yes, yes. So talagang sabi nyo nga kanina, doktora, kailangan yung para manage yung stress yung mapatibay yung loob.
Well, ano naman din, hindi naman ibig sabihin ang isang tao na may sakit sa isip ay mahina ang loob. It's more of paano natin mag-respond sa stress. Kasi iba-iba ang definition natin na ano ang stressful, ano ang kakayanin natin. Stress is stress. Pero iba yung meaning ng bawat sitwasyon sa atin at paano tayo mag-respond. It's all based sa paano tayo pinalaki. Paano tayo tinuruan ng ating magulang? Ano ang mga events na experience natin habang tayo ay bata pa? So, halimbawa, may stressful events. May mga coping mechanisms na siya ay mature or their coping mechanisms na dysfunctional. So kung halimbawa ang kasanayan ay puro dysfunctional yung response niya, katulad ng pupunta siya sa pagdroga. So it's destructive para sa kanya. So yung mangyayari, hindi maganda sa katawan niya. Pero kung halimbawa with awareness, na halimbawa siya ay na-aware siya na may problema siya at pinili niya, pupunta ako sa mas mature ways to cope sa aking mga problema. So, imbis na kakain ako ng kakain, ilalabas ko na lang sa exercise or i-extend ko na lang yung energy ko sa sports or I need to distract myself instead of mag-focus sa problema ko sa work na lang para mas productive. So, may mga paraan na hindi naman siya masama sa katawan natin, pero paraan ito para ma-comfort yung sarili. Yun yung ibig sabihin na response niya sa stressful events, pero hindi ibig sabihin mahina loob niya. Kasi yun yung isang haka-haka nangyayari tungkol sa sakit sa isip. Ang iniisip ng mga tao, mahina loob niya kasi kaya't may sakit siya sa isip. It's unfair to actually say that. Kasi iba-iba ang perspective natin o yung tingin natin sa bawat sitwasyon. So yung iba, mabigat para sa kanila kunwari na nabigo sa pag-ibig. Yung iba, malaki yung problema pag halimbawa bumigat yung timbang. Diba? So ito ay dulot sa experiences natin nung bata pa tayo. Yun po. So napakalaking bagay pala yung pagpapalaki ng mga magulang habang lumalaki yung bata. So, ano yung mga payo nyo, doktora, sa mga magulang para magkaroon ng positibo na response yung mga bata habang lumalaki sila kapag na-stress sila? Well, first of all, family planning. Kasi kung halimbawa hindi ninyo mapapakain ang 9 na anak, diba? Parang sana iplanado naman na ilan yung magiging anak ninyo. Hindi naman din pwede na every year nagkakaroon ng anak. Stressful din yun. Hindi naman pwedeng ilagay lahat ng responsibilidad sa pinakamatanda, kay ate, kay kuya. So siya ang magpapalaki ng 8 niyang kapatid. Kasi naging siyam ang mga anak nila. Tapos hindi nila mapapakain yung mga bata. Hindi mapapaaral yung mga bata. Tapos itong mga magulang nag-aaway pa. Yung isa yung dalawa may bisyo, hindi makapagtrabaho. Ng babae so, pa. Diba? Sa mga sitwasyon na ganito, napakabigat sa isang bata. Siyempre, idealistic tayo. Pero sana may plano nandun na parang malalahad na yung ibang aspeto sa mga kinakailangan ng pamilya, hindi yung bahala na system. Aside from that, kailangan i-protect din ang bata. So, halimbawa, exposure niya sa abuse, exposure niya sa trauma, exposure niya sa yung stress. Ang sinasabi natin stress, pwede kasi ito ay poverty, pwede ito yung gulo sa family, pwede ito yung yung mga relationships sa family, sa friends. So, kung kaya naman na iwasan, yung mga malalaking bagay na kayang iwasan, mas maganda. Pero,
like I said, stress is not bad. So kung halimbawa din ang anak ninyo nag-experience ng stress, wag naman na sobrang helicopter parent na bawat stressor pinoprotect mo na yung anak ninyo. Kasi ang tinuturuan ninyo sa anak ninyo, parang hindi niya kaya kasi mommy is always there. Diba? Kailangan din turuan natin paano to deal with mga situations na ganito. Dapat So, maging independent guide. din in a way. Yes. Na sana ang mindset na ng mga magulang, pag tayo ay nagpapalaki ng anak, sana piniprepare natin para one day, pag wala na tayo para sa kanila, kayang-kaya nila. So, may mga hirap sa buhay, pero mas makakayanan ng pamilya pag tulong-tulong at guided. Pero total iwas, hindi naman kailangan totally iwasan, pero pag halimbawa, alam niya na may nagmamahal sa kanya, may teamwork, may tutulong pag siya ay may tanong, mas kaya niya i-face ang mga problems niya. So talagang kailangan ma-raise ang mga anak natin in a healthy and happy home. Yes. So yan talaga ang talagang ma-improve din, mababawasan din yung mga kaso ng mga nagkakaroon ng iba't ibang klaseng addiction. Yes, Oo. yes. Or different types of mental illnesses and possibly. Yes. Doon naman sa mga nakakaranas na, anong maipapayo ninyo, doktora, na para magkaroon din para mag-shift ba doon sa constructive na response sa stress? Halimbawa naman na kayo ay may sa tingin ninyo a loved one o kayo na may ang iniisip niyo baka may sakit kayo sa isip. First of all, it's okay. Wala namang normal na tao sa mundo. Lahat may sakit na. Diba? Sino ba ang walang cough and cold? Diba? Oo. Pangalawa, Wala rin may perfecto. yes, diba? Pangalawa, sana humingi din kayo ng tulong. So pwede naman kayo lumapit sa mga doktor namin dito sa National Center for Mental Health. Dito kami sa 9 de Febrero, Mandaluyong City. May outpatient service kami. So doon yung mga check-up natin. Meron tayo para sa charity, meron din tayo sa mga pang-pay patients natin. So bukas tayo Monday to Friday from 8 a.m. hanggang 5 p.m. Pero mas maganda pa rin na kayo ay pumunta habang maaga. Wag tayo na yung sobrang date na para mag-check up. Pero kung maaari, iwas tayo ng Thursdays kasi may mga conference yung mga may mga activities para sa ating mga doktor at yung ibang staff din. Pero naman kung halimbawa lahat naman na whether every day, whether holiday, whether typhoon, whether weekend, lahat na accommodate naman ng ating mga staff at ating mga doktor. Kasi doktora, parang may stigma pa rin na yung magpakita ka sa psychiatrist or psychologist. Ano hong masasabi ninyo sa mga tao para hindi sila parang matakot? Well, first of all, tao din kami. Yung iba pupunta naman sa mental para mag-jogging. Pero bukod doon, ito ay opinion ng mga tao tungkol sa psychiatry. Pero ang psychiatry, isang uri ng isang branch siya ng medicine. So yung mga nakikita natin mga uri ng sakit, ito ay scientifically, anatomically, it's evidence-based. So, hindi kami basta-basta magiging psychiatrist. Kailangan maging doktor muna kami. Aside from that din po, ang sakit sa isip ay isang uri ng sakit na parang sakit sa puso o pag tayo ay nagkakasakit sa baga, sakit sa katawan. Pero affected ay yung utak. May mga paraan tayo para matulungan tayo. Halimbawa, may ibang paniniwala yung mga tao
ang iisipin ninyo sana ay ito ay katawan ninyo. Kayo ang pinaka magdedesisyon sa katawan ninyo, hindi yung opinion ng ibang tao. O kung halimbawa para mas kampante kayo, pwede kayo mag-research na ano pwede yung problema ninyo para makadecide kayo ano yung best way para matulungan ninyo yung sarili ninyo. Or halimbawa, tingnan ninyo sino yung mga psychiatrist na pwede ninyong lapitan para ma-address yung mga needs ninyo tungkol sa problema ninyo. So, so kung may mga nararamdaman na parang kakaiba sa iniisip, maganda magpakonsulta na po, doktora, ano? Yes. So pwede po silang lumapit sa National Center for Mental Health at anytime from Monday to Friday pwede po silang Bali, 8 to 5 8 para to sa 5. outpatient. Yes po, outpatient service pero avoid Thursdays. Pero kung halimbawa may mga emergency cases, anytime pwede kayong pumunta sa amin. Whether holiday, whether typhoon, whether weekend, lagi may mga doktor at yung staff natin ready to serve you po. Ayan, okay. So walang dahilan para hindi magpunta Sa traffic. pero traffic. Maswerte na yung mga nakatira sa Mandaluyong malapit. Yes po. Yes po. Kasi pag saan ka sa Mandaluyong, sa loob, sa labas. Labas. Pero ako ay proudly Tagalog. Ayun. So, daanin na lang natin sa tawa minsan, doktora, di ba? Yes, that's a form of mature defense mechanism. Ayun. Yun yung sinasabi ko na mga defense mechanisms na productive o maganda. Yung coping mechanism natin na halimbawa, may problema, i-joke natin, yun yung sinasabi, yun isang uri ng mature defense mechanism. Ayun. Kaya pala mga Pilipino, tawa ng tawa kahit nasa nadaanan na ng bagyo. Pag may nakita camera, kumakaway-kaway. Yes. So, so okay nice pala and yun. hirap. Yes, very good po yun. Okay. Ayan, Doktora Kathryn, ang dami na nating napag-usapan, pero limitado yung ating oras. Hihingi na lang po kami ng inyong panghuling mensahe tungkol po sa emotional or stress eating. Well, tungkol sa stress in general, sana wag tayo matakot sa stress, wag tayo matakot sa problema. Kasi bawat experience, bawat challenge naman natin sa buhay, may mga lessons mapipick up natin to make us a better person. Kung halimbawa may mga sitwasyon na napansin ninyo yung coping ninyo ay hindi maganda. Well, first of all, kailangan may yung self-awareness. Na-identify mo na may problema ka. Pangalawa is hanap kayo ng solusyon. So kung halimbawa nakikita ninyo na ang solution, baka kailangan ninyo na magpatingin na sa psychiatrist. Well, number 1, sana wag kayo matakot sa amin. It's okay na kayo ay pumupunta sa isang doktor. Specialty namin ay psychiatry. Opinion lang ng mga tao, ano man yung mga haka-haka nila o stigma tungkol sa mental illness. Pangalawa, alalahanin ninyo ang pinakamagdedesisyon sa katawan ninyo ay kayo, hindi yung opinion ng iba. Pero maganda din na sana yung mas informed kayo tungkol sa mental illness. Kasi yung mga sitwasyon ng ganito, yung mga opinion ng mga tao, hindi maganda dahil yung iba, imbis na lalapit sa amin, hindi lumalapit hanggat kailangan na. Tinitiis ng ilang taon. So, sana maging mas open tayo na magpa-consult sa psychiatrist kasi nandito naman kami para makatulong sa inyo. Ayan, okay. Napakaganda ng inyong mensahe, Doktora Tan. At sana po ay marami tayong natulungan ngayong hapon dahil sa pinag-uusapan natin ang stressful eating at saka na rin pati mental health. Okay, maraming salamat, Dr. Tan. Sana po sa ulitin, makapiling po namin kayo ulit. Salamat na na-invite niyo ako sa segment niyo. Thank you. Okay, so ulitin po, Doktora Tan. Okay, bye-bye. Thank you. Bye.
Mga kanutrisyon, ninyo pong napakinggan yung ating panayam kay Dr. Kathryn Natalie Tan, medical specialist po siya sa Admission Crisis Intervention Service ng National Center for Mental Health. So maganda po yung ating napag-usapan, hindi lang po tungkol sa stress eating or emotional eating, pati na rin po mental health at paano po magkaroon ng positibong tugon sa araw-araw na stress sa ating buhay. Dyan lamang po kayo at magbabalik ang One Nutrition, One Nation. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa, Ano pa? ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na, sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. One Nutrition, One Nation. Kayo po ay nakikinig pa rin dito sa One Nutrition, One Nation ng National Nutrition Council. Ako po si Jovie Raval, ang pansamantalang humahalili kay Assistant Secretary Bernie Flores. Ang ating flash reporter po ngayon ay isa sa mga pinarangalan ng First Year Crown Maintenance Award para sa taong 2016. Walang iba kundi po ang Summer Capital of the Philippines, ang Baguio City. Nasa linya po ng telepono si Dr. Rowena Galpo, ang City Health Officer at siya rin pong City Nutrition Action Officer sa Baguio City. Ibabahagi po niya sa atin ang kanilang good nutrition practices na naging susi ng kanilang tagumpay sa nutrisyon. Isang masustansyang hapon po sa inyo, Dr. Galpo, at welcome po dito sa ating programang One Nutrition, One Nation. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon sa iyo, Jovie. Isang karangalan na ma-interview ngayong hapon at maipabahagi sa inyong lahat ang good practices ng Baguio City. Oo. Salamat po, Doktora, sa inyong oras. So, Doktora, ikwento nyo naman po sa amin kung ano na po yung nutrition situation ng Baguio City sa ngayon po. Oo. Ang nutrition situation sa Baguio City ngayon, sa nakaraang 5 taon, minomonitor natin ang malnutrition prevalence. At ito ay patuloy na bumababa. So, ang underweight ay 0.87%. Ang stunting ay 3.39%. Wasting, 0.72%. At overweight at obesity is 1.12%. Ito ang pinakamababa sa rehiyon. Kasi bakit ho kaya maganda na ang nutrition situation ng Baguio City? Oh yes, oo. Napakagandang katanungan yan dahil marami rin nagtatanong sa Baguio City. Actually, kami ay napangaralang first year, itong 2016 ay first year Crown Award Maintenance, di ba? Alam mo ba, Jovie, na pangatlong attempt na namin ito. Oo nga po, Doktora. Oo, na hindi naman kami nakaka-advance talaga sa second maintenance. Pero patuloy pa rin na magpursige na hindi lang naman dahil sa award, kundi yun nga, ito naman ang sa kabutihan ng ating community, di ba, Jovie? So, oo, ito ay na-share ko na rin noong pumunta ang NNET evaluation na ano ba talaga ang susi ng success ng Baguio sa patuloy na pagbaba ng mga statistics on nutrition. Inano namin sa 4Ps. Actually, 4 na P. So, ang unang-unang P ay people. So, siguro ang Baguio City ay isa sa mga local government units na may mga full-time binaws in all barangays. So, hindi po lahat. Full-time binaw sa lahat ng barangay, 120 barangays kasi ang Baguio City na nag-i-implement ng nutrition program. At meron din tayong 138 PNSS sa barangay. At ang syudad ay siguro, ewan ko lang kung may mga ibang city na may nutrition office na hiwalay, na dedicated lang
full-time dedicated lang sa implementation ng nutrition program na under ng City Health Office. So, may isang nutrition officer at 13 nutrition program coordinators. So, yon sa people. Sa process naman, sa governance, lahat ng barangays ay may BNC. So, Barangay Nutrition Committees na supported by legislation. So, yon ang pinakaano sa process on governance. Dito naman, dahil may BNC lahat ng mga barangays, lahat sila ay nagkakaroon ng annual planning workshop, PNAP na tinatawag natin. So, siguro yon ang nakikita kong edge naman na kung bakit naging successful ang implementation sa barangay level. And then yung process, partnership, syempre, sustained ang linkage natin and networking with other GOs and NGOs. So, talaga namang tarati natin sinasabi yan na we cannot work alone. So, kailangan natin talaga ang partners or networking. And then the last P is peso. Financially, napaka-supportive ang ating local government unit, financial support. So, napakalaki ang ina-allocate din ng city government and even at the barangay level for nutrition program. So, yon ang 4 Ps. Jovie, Ayan. So, ito pa lang inyong sekreto. Hindi yung 4 Ps na Pantawid, Pamilya Pilipino program. Sa inyo naman ay people, process, partnership, and peso. Ayun, yan palang inyong sikreto. At nabanggit ninyo na may 120 barangays ang Baguio City, ano? 128 barangays. So, napakahirap din. Considering po yung mga hindi pa nakapunta sa Baguio, yung terrain, no? Yung bundok-bundok. So, isa rin po siguro yun sa mga challenges ninyo. Talaga, mga terrain at population-wise, napakalaki na rin ang populasyon ng Baguio, being an educational center, commercial center, at alam mo naman na nagiging tourist destination ang Baguio City. So, yung movement ng population, it's a challenge to us. Kasi kung basta may holiday, punta lahat ng mga tao sa Baguio at matindi na rin ngayon yung traffic, ano? Traffic, talaga, Oo, kasi paano yung challenge na ang daming dumadagsa sa Baguio and yet ma-maintain pa rin yung magkaroon ng sapat na pagkain ang mga residente ng Baguio. Yes, lalo na ang kabataan. Actually, ang pinaka-challenge din dyan is yung pag-uwi, pagpunta dito sa Baguio kasi yung iba, yung mga ibang estudyante na mga anak yung mga magulang, may mga anak na mga under 5 din, mga target groups natin. At may mga estudyante din silang ibang anak. So they move to Baguio para mag-aral yung mga ibang anak. Ngayon, pag bakasyon, uuwi sa probinsya. So para ang that's the challenge to us, yung monitoring. At pagbalik, kunwari malnourished na borderline na pagbalik, bagsak na ang weight. Sa inyo ang nagiging responsibilidad. Yes, ganon ang challenge sa amin on nutrition program in the aspect of nutrition. Kasi may maraming ganyan mga lugar sa ating bansa na kung saan yung mga magulang dahil sa trabaho ay yung mga anak nila kung saan dala-dala din nila kung saan sila may makukuhanan ng trabaho. Ganun nga. Yes. So kailangan talaga parang may network na rin, no, ng mga lokal na pamahalaan sa pag-address ng malnutrition. So yung bata talaga yung ating tinatrack. Pero bukod dun sa challenge na yun, doktora, ano naman po yung mga nutrition programs ninyo na kumbaga gawang Baguio na sa inyo po talaga nanggaling? May mga, alam mo, iba-iba na rin ang mga na-identify natin na good practices, kagaya ng meron yung paggawa ng
meron parang big jingle na ginawa ng ating BNS. Mm-mm. Parang may talent siya na composing songs. So meron siyang ginawa tungkol sa duyang pagmamahal na ito ay kinanta pa nila, gumawa sila ng video clip. Ito ay isang advocacy tungkol at para ma-inform ang mga tao tungkol sa pipan, yung mga components ng pipan. Yun ang isa. Pangalawa is yung ang isang good practice na nakita namin ay yung yung re-iodization ng salt. Kasi pag ang asin kasi galing sa baba, di ba na madali namang mawala ang iodine ng salt. So sasabihin nila iodized. Pagdating dito sa Baguio, mawawala na. So tinetest namin and we do re-iodization. Meron kaming iodization plant. Oo. So yung mga yon. And then since ang nutrition naman ay nasa health, meron kaming health fair na tinatawag namin kalusugan, hangad mo, hangad din namin. Parang yun ang kanyang slogan. So parang health fair, ito ay parang caravan. Yung fair na may mga booths na puro fiesta. IEC. Oo, parang fiesta na ganon. And then, kasama ang nutrition, of course. And then, at the end of the line, magbibigay kami ng kits na, yung mga nila, toothbrush, toothpaste. So, parang ganon. And we do that every month. So, those are the few good practices that we want to share. Yun ho ba, napupuntahan niyo po lahat ng barangay? Yes, not in a year, pero ang ginagawa namin ay cluster of barangays. So, kunwari, ito pwedeng 5 barangay na kaagad ang sakop niya. So, we identify a certain basketball court, ganun. Kasi hindi naman lahat ng barangay merong talagang ganung space. Yung isang maganda yung nabanggit kanina, Doktora, yung lahat po ng barangay ay merong full-time na Barangay Nutrition Action Officer at merong at least isang BNS kada barangay. So, ano po yung nangyaring proseso at umabot po dito sa punto na meron kayong talagang hiwalay na nutrition office at saka po talagang may tao para mag-implement ng nutrition program? Oo. Actually, ang nutrition office ay na-organize ito noong panahon pa ng ating First Lady Imelda Marcos. Di ba? Ito project na talaga ang nutrition, di ba? Opo. So, isa kami sa mga unang local government units na nagkaroon ng hiwalay na opisina na ganito. So, dati-dati, diretso sila under the mayor's office. So, nag-evolve and then finally, sinabing linipat na dito sa health office. So, it's been 40 years that we have been implementing this na may hiwalay at dedicated na workers. So, along the way, nabuo ang mga BNS. So, in the process, in the 40-year period, nabuo ang tig-isang binaw sa isang barangay at isang BNS. At isang BHW actually. So, at nagbigay na ganun ka-supportive ang local government, nagbigay sa peso, nagbigay sila ng allowance na nagsimula sa maliit lang na amount. And at present, they are already receiving 3,500 a month. Lahat ng binaw, lahat ng BNS at BHW. Ayan, kaya naman may incentive yung ating mga workers na Yes, talagang pagbutihin. Plus trainings. Siyempre, improvement din ng sarili nilang capability. Kasama rin yon sa support na ibinibigay namin sa kanila. And then of course, very supportive din si Mayor, no? Especially with binibigyan niya talaga ng budget ang nutrition program. Yes, talagang very supportive siya at every activity, kung may panahon talaga siya, pumupunta siya just to show his support. Kasi remember, nagpunta doon ng NNC diyan kami nag-management conference.
at pumunta rin, no, nagbigay ng kanyang mensahe si Mayor Domongan at sinabi nga niya na very supportive siya sa nutrition program. Yes, totoo po yan. Oo. So, Doktora, nabanggit nyo din kanina na third attempt na ito ng Baguio City. So, ano ho ba yung mga ginagawa ninyo ngayon para parang sa wakas, masungkit nyo na yung Nutrition Honor Award? Oo, yeah. Through the years, alam mo ba na natuto rin kami, we've learned our lessons. So, every time na na-evaluate kami, nagbibigay naman sila ng feedback on how to improve further. And at we see to it na ginagawa namin lahat yan. Pero for this time, for this year, ang aming plano ay, yun na nga, gusto rin naman namin i-implement yung bagong PPAN strategies na ito ay isinasama at pinofocus ang stunting. Kasi isa ito sa mga nakita naming problema, stunting, overweight at obesity, lalo na sa mga school children. Kaya sabi namin, we will be putting our best in profiling itong mga ito para makapagbigay din kami ng interventions. So sabi namin, nakita namin yung IYCF, yung intravenous child feeding, na napakagandang intervention ito. And pangalawa, yung first 1,000 days, na we will not take this for granted. Kasi napaka-importante, alam naman natin ito, di ba? The first 1,000 days is the golden period na sinasabi natin na makapagbigay ng, ito ay opportunity na maibigay lahat ng interventions. So yun, breastfeeding support group, medyo challenge sa amin ito, mababa rin kami dito sa breastfeeding, in the area of breastfeeding. So sabi namin, mahalaga itong breastfeeding support group. Kasi so yun, sabi na, yes? Kasi usually po sa mga medyo urbanized na areas, mas kumukonti yung mga nagpapasusong ina. Oo, talaga. Lalo dito sa Baguio City na working, ang mga magulang or they're abroad na sa maliit pang mga bata, iniiwan na sila. So yun, at i-monitor rin yung changes as a result of the intervention na kung minsan napababayaan namin. So yun ang isa. Tapos yung data collection, ito rin ang sinasabi ni Mayor parate. Data collection, documentation, doon kami nagkukulang. So we want to improve this on the reporting system. So siguro isa sa mga makakatulong yung electronic OPT. Kasi hindi lahat ng mga barangays ay gumagamit ng electronic OPT as a tool in recording and consolidation. So, yun. And then, syempre, sa homeschool and community garden, di ba, we take for granted din yung go, grow, and glow. Di ba, nakakalimutan na natin yon. Pero sa home garden, kung minsan kasi, ang pinopromote lang natin yung mga gulay, di ba? Ganun lang. Marami ng gulay dyan. Oo, di ba? Gulay, na ayaw din ng mga bata, di ba? Yeah, that's the reality. Yun ang reality, di ba? So, ba't hindi natin i-promote din yung carbohydrates na go, saka yung minerals and vitamins sa glow? So, yun siguro ang ating inaano din. Isa sa mga dahilan bakit ayaw ng mga bata ang gulay, kasi nung sila ay 6 months, nag-umpisang kumain, hindi ito madalas na ino-offer. So, IYCF pa rin, Doktora. Talaga, oo. Kasi 'di ba, parang sanayan lang sa taste nila 'yon, 'di ba? Oo. Yes, oo. IYCF pa rin. Okay, hindi dapat problema ang gulay kasi ang daming gulay diyan sa Baguio, 'di ba? Yun na nga, oo. Okay. Ayan. So, Doktora, maraming salamat sa inyong oras at dun sa inyong pag-share ng mga good practices. And of course, good luck po sa Baguio City. Kung ano man po yung sana ngayon, masungkit nyo na yung tuloy-tuloy na improvement din at yung sa award sa nutrition. Yes, nako sana nga, Jovie. Maraming salamat din sa inyo at sa opportunity rin na makapag-share sa inyo.
Okay, maraming salamat po, Dr. Galpo. At good luck po sa inyo. Thank you. Okay, maraming salamat po at napakinggan ninyo ating panayam kay Dr. Rowena Galpo, ang City Health Officer at City Nutrition Action Officer ng Baguio City na nanalo po ng First Year Crown Maintenance Award. So, pubunuin pa nila yung second year crown and hopefully yung Nutrition Honor Award. So maraming salamat po mga ka-nutrisyon. Wag po kayong aalis dahil susunod na po yung ating recipe of the week. Narito na tayo sa kumain number 8. Mang Moy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chicherya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mang Moy. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pang-10 kumain, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Ha? Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. One Nutrition, One Nation. Welcome back sa One Nutrition, One Nation. Ito pong muli si Jovie Raval, pansamantalang humahalili kay Asek Bernie Flores. Ito na po yung moment that we've all been waiting for. Recipe of the week na. So, Miss Malu, anong inihanda mo para sa amin ngayong hapon? Masarap na snack ang inihanda ko para sa hapong ito, Miss Jovie. Kaya naman mga kanutrisyon, kunin na inyong mga panulat at papel at sabay-sabay nating ihanda ang crunchy kangkong. Crunchy kangkong? Malutong na kangkong. Parang malutong. Oo. Recipe malutong. So, ang mga sangkap pong kailangan ay 2 tasang dahon ng kangkong, 5 kutsarang mantika, 1 kalahating tasa ng tubig, kailangan din natin na 1 itlog, 1 tasa ng harina, 3 tasa ng cornstarch at 1 kutsarang iodized salt. Para naman sa paraan ng paggawa, pagsamasamahin lang sa isang bowl ang harina, cornstarch, iodized salt, itlog at tubig para makagawa ng batter. Painitin ang kawali at ilagay ang mantika. Isa-isang isawsaw ang kangkong leaves sa butter at isa-isa din itong iprito hanggang sa maging malutong. At ang recipe ito ay makakagawa ng 5 dulot. Pwedeng i-share sa pamilya and friends. Miss Malu, para maging crunchy, ang isang technique dyan, imbis na puro tubig, haluan mo ng konting yelo. Dapat malamig yung malamig butter. Oo. Yan. At saka kung yung iba gusto rin mag-ayaw ng kangkong, kasi may mga iba hindi kumakain ng kangkong. Pwedeng ibang gulay. Oo, ibang madahong gulay. Talbos ng kamote. Talbos ng kamote. Alugbati. Pwede rin kaya talbos ng malunggay. Ay, Mahirap palaya. yung malunggay. Hindi, ang Ang palaya. dami nun. Ang palaya. Hindi, mapait. Siguro pwede, pero wag malunggay. Matagal Pag yun. malunggay. Siguro tangkay-tangkay. Isa-isain mo yung matagal na proseso yan. Parang 1 taon ka na, hindi ka pa daw. Okay, maraming salamat Miss Malu sa iyong crunchy kangkong. Iba talaga pag si Malu, malutong din ang kanyang recipe. Kaya subukan po ninyo, pwede nyo pang merienda at appetizer sa inyong lunch or dinner. Baka pwede rin pati breakfast para may gulay. Huwag po masyadong alatan para hindi sobra sa maalat. Ayan po, maraming salamat Miss Malu. Thank you din, Miss Jovie. One Nutrition, One Nation.
Mga kanutrisyon, natapos na naman ang isang episode na puno ng kaalaman tungkol sa wastong nutrisyon na hatid sa inyo ng One Nutrition, One Nation, ang radio program ng National Nutrition Council. Sana ay ating naunawaan ang tamang paraan sa pag-cope sa stress para mapanatili nating maayos ang ating physical at mental health. Maraming salamat kay Dr. Kathryn Natalie Tan, ang medical specialist ng Admission Crisis Intervention Service ng National Center for Mental Health at dun sa kanyang pagbahagi tungkol sa stress eating. Thank you rin kay Dr. Rowena Galpo, ang City Health Officer at City Nutrition Action Officer ng Baguio City, and we wish them luck sa ngayon na National Evaluation Team. And of course, maraming salamat kay One Nutrition Reporter at Recipe Queen na si Malu Enteria at sa aming production staff na si Miss Ira Dominic Guerrero. At syempre, maraming salamat po sa inyong lahat na patuloy na nakikinig at sumusuporta sa One Nutrition, One Nation. Mga kanutrisyon, nais din naming malaman ang inyong mga komento o suhestyon para sa higit na ikagaganda ng ating programa. Kaya text lang po sa 0929-157-7034. Ulitin ko po, 0929-157-7034. Pwede rin po kayong bumati sa amin o magpadala ng bati sa inyong mga kamag-anak, BFFs at sa inyong mga mahal sa buhay. Libre po at walang bayad sa buong Pilipinas. Maging updated din sa amin gamit ang social media. Hanapin nyo lang po like ang Facebook page ng One Nutrition, One Nation, pati na rin ang official Facebook page ng National Nutrition Council, yung NNC Official. Maaari nyo rin balikan ang ating mga episodes sa Facebook at sa aming YouTube channel, kaya subscribe na po sa One Nutrition, One Nation. Ipagpatuloy ang pakikinig dito sa One Nutrition, One Nation dahil gagawin naming masustansya ang inyong Miyerkules. Hanggang sa muli, ito po si Jovie Raval, ang Chief ng Nutrition, Information and Education Division at pansamantalang humahalili kay ASEC Bernie Flores, ang Executive Director 4 ng National Nutrition Council na tuwing na nagpapaalalang sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Inyong napakinggan ang programang One Nutrition, One Nation. Talakayan at balitaang pangnutrisyon at pangkalusugan ng bayan. Makinig muli sa Miyerkules, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Programang One Nutrition, One Nation.